Sugar wax one let you down jar. Bye! So, ayan, nalagay na natin ang ating 3 tablespoon of sugar. Tapos, water, kalahating baso. Tapos, 3 perasong kalamansi. And, haluin lang natin siya. Tsaka dapat ay, yung apoy nyo ay hindi masyadong malakas. So, stir lang natin siya. Yung ginamit kong sugar ay brown. And may buto-buto pa ng mga kalamansi. Ayan. Dapat yung magiging kung ano bang tawag doon, consistency ng inyong mixing ay ano siya, yung malapot. Tapos palamigin nyo siya ng 5 minutes. Yung tipong kaya na ng balat nyo, ilagay sa inyong kilikili or saan mang parte ng inyong balat na gusto nyong maalis ang buhok. Or, tawag dito, buhok, tama ba yun? Yung sa akin kasi sa kilikili, so, doon tayo. And yung paglalagay ng sugar wax or any wax sa inyong kilikili or sa skin ay dapat against sa dun sa pagtubo ng buhok. Kumbaga, vice versa. I mean, nakasalungat siya. Diba yung buhok natin pag natubo pababa? So, pag naglagay kayo nun, dapat yung going in a different direction. Charot, English. So, babakita ko sa inyo mamaya kung paano ko i-wax ang aking kilikili. For the meantime, we have to mix my sugar wax and wait until the consistency is meron ako ng English. Until you reach the right consistency. Charot! Anyway, balik ako later pa nga, besh. 1 eternity later. So, ayan ang ating tapos na ang ating sugar wax DIY. Ayan. So, ayan ang ating kilikili. Nagpalit ako ng damit para hindi dumikit. Dapat kasi walang sleeve. Napila ako naman ako. So, dapat ay walang sleeve ang inyong gamitin para hindi siya dumikit. So, itry na natin ang ating sugar wax na ginawa o DIY. Ayan. So, ipa-plot natin siya dito sa ating armpit. Ang bango, nakilikili, ang labo. Ayan. After nating ma-plot or ma-plot sa inyong kilikili o sa inyong skin na gusto nyo alisin ang buhok, ay dapat pag tinanggal nyo siya yung pataas, kasi diba yung tubo ng buhok pababa, so dapat pag hinalis natin siya against dun sa pagtubo ng buhok, so dapat pataas. So tanggalan na natin and
mabunot yung ating buhok sa kilikili. Mapula siya mga besh. So, dito naman sa kabila. Oh. Ha? Makita niyo ang difference. Ang laki ng braso. Yan. So, yan yung tapos na. Although meron pa siyang tira-tira. Hindi siya sa edge. Siguro yung maliliit na hibla or maiksi pa. So anyway, doon naman sa kabila at hindi ko na siya ipapakita gagawin kasi nakita nyo na kung paano ko i-wax and papakita ko lang sa inyo up yung resulta pagkatapos kong mag-wax. So see you later. 2 hours later. So ayun guys, tapos na aking sugar, ano bang tawag doon? Waxing my kilikili. So ayan. And then, dito sa kabila, may puti-puti. Dito sa kabila, ayan na ang mga besh. Ba't may maitim doon? So, ayan ang resulta ng aking may maitim. So, ayan guys, ang resulta ng aking ayan guys, ang resulta ng pag-wax ko ng aking kilikili using my DIY sugar wax. Tipid. Kasi yung sugar ay dun ko lang kinuha sa pag dito sa kusina. So, yun guys, you can try dahil oras ngayon ay oras or time ng pagtitipid. So, matipid yun. At saka, maganda yung sugar kasi meron siyang antioxidant which is good for your skin. And, ayun. Thank you so much for watching and hope to see you on my next one. Bye! See? Sobrang puti niya mga besh.